Hi sa inyong lahat! Magandang gabi! Let's learn another 10 Tagalog. I was about to say homograph. 10 Tagalog adjectives at una, ngayong gabi ay cute. Cute. Cute is still cute. Ganun pa rin. Cute sa Tagalog. Pero, iba lang ang spelling. Cute. Example, cute ka. You're cute. Cute si Anna. Anna is cute. Cute si Jake. At second o pangalawa, matapang. Matapang. Matapang means brave. Matapang ako. I'm brave. Matapang ako. Hindi ako takot sa dilim. I'm brave. I'm not scared of the dark. O, matapang ako. Hindi ako takot mag-isa. I'm brave. I'm not scared to be alone. Matapang ako. Duwag. Duwag. Say that again. Duwag. Duwag. Duwag si Anna. And let's have another example from the last video, from the previous video. Let's have another 2 adjectives. Maganda at mabait si Anna, pero duwag siya. Maganda at mabait si Anna, pero duwag siya. Anna is beautiful and nice, but she is a coward. Maganda at mabait si Anna, pero duwag siya. Masipag. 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 If someone told you, masipag ka, masipag ka, that means you are hardworking or industrious. Example, masipag na empleyado, masipag na empleyado si Jake. Masipag na empleyado si Jake. Jake is a hardworking employee. Masipag na empleyado si Jake. And let's have another example with some of the adjectives from the last video. Matalino, mabait, guwapo, at pinakaimportante sa lahat, masipag si Jake. Let's say that again. Matalino, mabait, guwapo, at pinakaimportante sa lahat, masipag si Jake. And we have mataba. Mataba. Ma-ta-ba. Ba. Mataba. Example, mataba si Carlo, pero masipag at mabait siya. Mataba si Carlo, pero masipag at mabait siya. Na naman, again, let's have another example with another 2 adjectives. Hindi importante kung mataba o payat ang isang tao, basta mabuti siya. Let's say that again. Hindi importante kung mataba o payat ang isang tao, basta mabuti siya. Tamad. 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 Tamad means lazy. Tamad si Kara. Tamad si Jake. Snobbish para sa babae ay suplada. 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 At para sa lalaki, if it's a guy, suplado. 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 Also, you can use the slang word isnabero at isnabera. Isnabera para sa babae at isnabero para sa lalaki. Let's say it again.
isnabero. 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 At sa babae, isnabera. Isnabera. From the word isnab. Isnabero at isnabera. Last two, mahiyain. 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 Mahiyain means shy or bashful. They always say na mahiyain ako. Especially when I was a kid. Kasi I don't talk. Hindi ako nagsasalita. At I'm just quiet. Hindi ako I'm not the one na mag-i-start ng usapan o conversation. And my auntie, my uncle, they would always say, mahiyain si Presi, or Presi is shy. Pero I'm just quiet. And that's our last adjective. Last na, quiet, tahimik. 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 Example, hindi ako mahiyain. Tahimik lang talaga ako. Hindi ako mahiyain. Tahimik lang talaga ako. I'm not shy or I'm not bashful. I'm just really quiet. Ayan lang para ngayong gabi. Happy weekend! Hanggang sa susunod, hanggang sa muli. Bye na!